Sagpur mo rin kaso. Uy, ginawa ko na dugjug na. Higana to, ako na. Nasabi mo likod. Okay ra, dahil kaya nga ng likod. Nga, suksya likod na. Ayun na, Alam may mo bugas. yun. Kaya kung balik pa lang yung pinagbugas. Sexy ka, Adu. Hala, pinabukad lagi. Hi guys, mga kadawad ng tanan. Diyan nagkuan. Diyan mga kanina ang ipang suot sa kuan. Flower Girls. Ning gikuha gabi sa tugas. Dito ni sa B Bridal Fashion and Boutique. Dito na sa ilang mga bampikir. O, paras mga flower girls. Nice. Ano yan? Kako ani. Kaliksi. Giso ko din ng liksi. Sakto niya. Sila mo na nga tapos sa isang bisman. Kaya isang bisman nga kay kasabot. Ning balibad. Mga nga tayo sa zaglain. Tapos rin mo sa antekira ron, kung makasunda mo uli. Ika ba, Ines, magkumpirma. I-text ka na sa taga-simbahan. Kaning isa daan eh. Kaning damay. May ahanay na dun sa ilaporame kaya ipasok ko ni Kim Kim. Nice, agilang mga sanina. Kaning ko, gihatag na ni Mambam pekero na ho. Ikaw magkasalahan ako ng taguan yung sisa. Ribbon sa mga laki. Ipangbutang haliag ba? Kalin mo po din pulo. Dahon yung gaon. Isukod na sa sukod na. Di pwede sukod ng kasaloy. Uy. Namay lang mga gaon nito daghan. Magkipangsukod ang mga gaon. Bisa ko na mga kaon, kasi matupid na may bagyan ito. Ano mo? Para kay bang mau naman ha? Ang marinig isa ko dito. Pakita na mo na yan, pasok mo sa kuwang paniguan. Buda. Ipasukod ni Kinkin. Umasakto ba ni? Tanawat ali. Lawas sa Kinkin. Hindi mo ito sa Kinkin o. Sakto rin ng Kinkin. Ang ipasukod karon. Orang maandam na sila man na itansa. Ngani mo anig sapaw di day. Diyan ka ni kang Gail. Si Gail kay mang tao. Kaya gura po ni Niza. Naka ko karon. Masukod na may sinina ni Kwan. Kim Kim. Hala, harap pa ni kalamingon. Marang magkano niya. Sakto na lagi. Sakto ka. Maudus lang. Sakto na di ay. Be, ang ibaskin. Ano ba niyo pag mga sulog? Ginuo ko, nagkaroon na malaga na. Nga palit ng kilo bugas. Kaya nga iring dito walo. Be? Uy, gura man di ay. Sagpur mo rin kaso. Uy, ginawa ko na dugjug na. Higana to, ako na. Nasabi mo likod. Okay ra, dahil kaya nga ng likod. Nga, suksya likod na. Ayun na, may Alam mo bugas. yun. Kaya kung balik pa lang yung pinagbugas. Sexy ka, Adu. Hala, pinabukad lagi. Salamat ka, sakto ra. Uy, sakto mo na yung Kinkin. Sakto ra ka adyo Ano lagi. sa kuha, ganoon. Sakto ra. So, ati ko nagsuot ng blazer. Ayaw na isira tanantir. Ayaw na isira. Suot blazer. Umurabag. Kuhan. Kung mura ba ka ni? Ator ni kintot. Ito para ba pa mong hair. Yung mura ka di ka mahal. Brief ra na pa ipares doon natin. Hindi na karsumisan. Hindi na tayo usuron sa kasal. Tutot ka? Naman ka na i-brief nga green queen. Palit nila man. Salita naman lang. Nagpitak-pitak. Nga naman. Brief nga green. May pares na. Naglibot siya mo. Padadun mo siya. Ano di man mo Okay ra nga. Ken? Mag-brief ra mo? Alam mo ba, puro mo kunig ng tahon. Dapat na po dali kuhan. Gusto ko no. Di, ang mga gagmay nga laki. Mag-brief ra na. Gamay siguro ng blazer. Saktura na oy. Wala may luag. Sakto ra.
Sa kapuhay noon. Example. Piting na. Example, magpaso. Sira. Aman, Abak isa to man di ay. Kaado. Lugpit wad mo naman nag-attorney. Palo. Ilugpit ng ilam. Diya ka na may palubalabaw lang ito. Adi, ika na ilugpit po ni Tamandari sa Kasunis. Adi, mo ilugpit sa brief. Dari taman. Brief from kay ila. Ang imo ton sabi mo, dayapir pa. May mo to. May apir lang gaton. Dayapir ipit. Buluhan na nas tuntun. Tulog ng inubi. Ano? Uy, okay naman na ikaw. Arang, hay, okay ka, Juki na, okay han. Aron kaya man ay mo sa attorney. Ayun. Okay. Ang brief Dahil lang parang kung na brief pa ng kuno. Brief Sabi nga ni, brief po na green. Kanara lamang ipuka, Queen. Kanara? Uy, patay mo na. Green. Ipahimo ra ng green. Ay, Hindi ikaw lang may kuwan ka ni Queen. Tago na. Ano ka man ni pangaduon ng balik kung human kasal. Ano na paplansahon? Ay uli. Hiluan ko din, Joy. Hindi mo magkasal. Parang itong... Kung may sanin na si Dalton, sabad redadon para ma... Gagagay, isa po naman ako eh. Maay ko pa. Kag di may ko na pa may puno tulay na ko. Di dahil pwede labang. Kaya ko sila. Hala. Uy, lagan ka. Supa sa paliban ko ninyo ba? Bukan. Lagan ka. Usog. Yan, aga na. Balik, kay pahilahilan at wala kailan at. Hindi, aga Di, katarong duha ka daw seminar. Gilantan ko. Wala kailan tayo. Lagsik buti. Basig na late ka pagkatay mong inject ha. Iphan ng mga adlaw. Wow, ini to 20 ko. Utang tira man na, mora man na makailan tira ka ng RHD. Ha? Balikan daw pagkagilan at. Dagwan guys. Ang ipa-order ni Porami sa Shopee nga patrab. Para nis mga bridesmaid. Dako, wala kong order nga ni. Ano na yun ah? Alam mo yun, pinahalo na. Gusto ko na basa. Hindi po din yung suotong panggabi idang. Ano na eh. Huwag mo nag-ibangan. Na. Kanang aga na, aho na lang. Mo ni para sa mga kuan. Bridesmaid. Ang mga laki. Tuwa pas bahay. Maadyo nga nito gani. Dahil nga di ba pagkasubuta. Mura mag mga raki. Huwag ko kadangog dang galing ijit ko. Ano gito? Mura mga raki. May tama ka namin. Tawanis mga baji. Ka Mayor. Ang Aisa. Kang Kimberly. Ka Jiding. Ka Ira. Agaho lamig kagikan sa Canada. Pinalit ni Ate Janet. Sakit ko naman ako. Puti ko nagaho. Nalahi. Kulo. Pero may ani to order. Nga ni kay imo ko kahibaw mo order sa Puam. Shopee. Hindi pa ko ganahan mag-order sa Shopee. Pero ang mga kinahalan sa kasal, si Promin order. Masa ni taguan mo ba? Taga da po ko pasalubong nga gikan sa Canada. Ngatag Ate Janet ya. Napasarok. Salam. Daghan na kay sarok. Ang butan siya bago na para di enta ng gatang naong. Ate Janet ang hinatag. Dalaga ya. Bride. Na Abraham. Dira pa da. Nilas. Bride. Partner sila. Hindi ka pataran ka na. Daga pa nagyagian nga mga kuan, lugar. Dirapi sa nina, gihapag si Ate Janet. Ang limul man tingalan ni kay Mako man. Na. Ang limul ni. Maazar pod nga ingan park na Ate Janet kay ang kalimul ng mga sinina, mga piting. Di gunahan tanaw. Artisan mo ugdo.
Nga rin dapat sa laki. Pinaluag. Salamat ka Ate Janet sa kasalubong. Itay ko. Hunda. Kapay ahot. Nina po. May butang Canada na partners kao. Mga ko nagpundo sa Canada. Ang dapat ina pagtila kaya ra ka humuson. Uy, alam mo. Grabe sabon. Uli. Humot. Na siyempre ang bag. Kirahan ko sa bag. Lami nun. Ha. Natag na ti dyan eh. Pwede na umato ko sa tagbilaran. Para pa-check up ko. Sagdan sa ang mga gamit. Mga tubig. Ano pag umandiha, mga dagnan. Ikirahan ko, kailan yun na. Dag mga invitation letter. Tanghatag na nahaugma. Karabis probi araka. Maadjus probi muhimo dun. O, pahimo pa kos. Manghimo ka ng invitation letter. Mahal na ko na bayadaan eh. Diyo ka do. Na. Pang-deliver na maugma nga na si Muel. Gumandaan ni Atubad ang Tekira. Pangatod ka may mga sponsor dito. Ano ba si gila-gila? Uy, lami naman. Hindi rin bakus. Na. Maglikod. Okay. Nakirama ng pantidan ni puti di ay. Karong di maklaro. Kawit yung maklaro man. Kaya nga na. Ano yung kini? Ikot ka sila yun. Alam ma. Lami yan nagganang ka atin sa lang. Maajik-ajik. Shout out ay kung Ate Eileen Amura. Yan si Zanga. Nalipay po si Zanga kasi na ako. Chat si Zaga din ha. Bride to be. Okay, let's try. Hindi ako. Girahan sa bag. Dan. Social paper. Ha? Social, hindi alam yung bag. Nahihod. Brown.